welcome back to Gabi Dimaan Dal's channel. So, ngayon magmumukbang tayo ng Hamburger. so, yun. Bumili kami sa Crush ko at hiyang-hiya ako. Kasi, nag-text Kasi ano, kami kanina sa Doon kanya. lang yun sa likod, kami lang dalawa bumili. So, sige. Thank you. Sige po. Yan. So, yan. Mag-ayusin lang namin, guys. Yan. So, So, andito na po ang ating hamburger. burger. So, ito American burger. Yeah, American hamburger. American burger. So, yung crush ko nagluto nito. Yan. Kasi, Yan. Buksan natin. Ito ay mukbang for your information. mukbang. As we said, mukbang. So, ngayon nag-collab kami ni It's Leticia Vlog. ako si Gary Susi. Etong, or Leticia. Ay, So, yun. Kakain natin to. galing po to sa Jollibee. Galing po Dumaan to sa yung Jollibee. kaibigan. Galing po to sa Jollibee. Dumaan Sorry. yung kaibigan ko. So, suggest ko lang sa inyo, pag umabot to ng 5 likes, 5 likes lang, kasi syempre start pa lang to. Kung umabot to ng 5 likes, guys, mag-ASMR kami. Yun. Oo, ng french fries. Yeah. Basta crunchy ano. Ito ang favorite kong burger. Ito. May patty lang siya, tsaka ketchup. Pero yung sa taas, toasted talaga. Kaya siya masarap. Yung buns talaga. Pag sino ako yung nagluto nito, yung Crush na yung naman bun, yan. yung buns niya toasted. Mukhang kaya ko naman siya kamayan. So, guys, kukuha lang kami ng water. Dumating yung crush. Charot. Dumating yung crush. Parang dumaan. Yeah. Go. Yan. Okay. So, ito yung water. Itong day talaga na to, ginawa namin para sa vlog. Yeah. Tsaka mag-collab kami. Yung Ang susunod, magkakolab din kami. ang channel niya, It's Leticia Vlog. Kasi marami sa mga tropa, YouTuber. Yun. Tumuan ka siya kaganina. Parang pinapatakam lang natin yung mga viewers. Hindi, mukbang to, mukbang. Ginawa namin to kasi madami rin nagmumukbang. ASMR mukbang. Parang may mayonnaise. Sa taas mayonnaise, sa baba ketchup. Hindi. Sa taas sa akin ketchup. Sa baba mayonnaise. Check nyo guys, kagaya gumawa kami ng Q&A.
itsura ni Crush on, nagbabike siya. Kasi nagde-deliver ata siya, nakagano lang. Diba, ito yung ano, andito siya sa labas, tapos ito na, ayan yung ano, sabi niya, ay, dyan yung ano, andyan kami, tapos andito siya, sabi niya. Hindi ko yung crush. Parang niya. nakangiti. Dati crush mo yun. Oo, dati. Siya. Di ba nagkaka-crush yun? Pati pinsan niya. Isangot? Nako. Dati, hindi talaga ako mahilig sa burger. Pero nung nalikman ko yung burger nila Noki, ang sarap talaga. Hapon yun, di ba? Hapon. Tatay niya hapon, nanay niya Filipino. Dahil ang Filipino. Talagang Pilipina. Eh. Parang gusto ko pa ng isa. Lagi akong bumibili sa kanila eh, para sa kanya. Diwan sinukay ko. May driver. May driver. Real driver. Ano siya, patay na siya. Namamatay ng aking soul. Akin patay na. Joke lang. Buhay pala. Sa susunod guys, bibili ako ng camera. Para may good camera naman tayo. Yan Good gamit quality. lang namin. Tablet. Samsung Galaxy, ano? Galaxy. Samsung Galaxy, ano? J, ano? Kalimutan ko. So, mamaya, alamin ko. Sa edit naman eh. Napakita namin dyan. Sa description, yung Gusto yung tablet. Hindi pa nga nila nakikita. Ano ba tayo? Pakita mo reflect.